Hindi makadanon kam ti balay da Sus Maria nakadado nga wara. Kaslasan nga balay, Diyos ko. Nilakit da ito nga kasto nga biyake na ya. Nilulam, adag nga makitong tungit, ag kaiwara dito, yung kaya pa nagdalos. Nay, di pa inawan tinanganan yung tayo bigat. Yung tayo aldaw. Ay, hapo. Ay, susapo, Diyos ko. Ay, hapo, ya. Inong, agkanak man lang yung balayo. Itaapay. Kit, dinakman maiwanan ni Lola. Dinakman maiwanan ni mamang ko. Igisak ngay. Maiwanan ka kumagarod no, nakagpasada. Kit, awat ka tok di walay. Kit, itungkot na kang pasada ya po ya. Mabaling kat garod ya. Kasi nung rodin, kastoyak latan. Baybayan naglata ni mamang ko. Stamat ng gini Lola. Sige. Ura kat sa anak na ba nagpasada?